More Puri! Welcome back to my channel at ngayon gagawa po tayo ng panibagong video. Turuan ko kayo kung paano mag-edit sa Picsart. Yung edit na tinatawag na drip effect or drip. Ayan po, so lilipat na po tayo sa aking cellphone screen para nang maigi kung paano po yun gawin. Nandito na po tayo sa cellphone screen at i-open na po natin yung app na Picsart. And then, pindutin po natin yung plus button na purple. And then, click on any picture you want. And then, punta po kayo sa effects, then undead. Adjust po natin. And then, check. And then, punta po tayo sa cutout. Then, piliin niyo po yung person. And then, save. Save po natin. And then, punta po kayo sa fit. Piliin niyo po yung white. And, i-adjust niyo po sa kahit anong angle na gusto niyo. Ayan po. Then, punta po tayo sa stickers. Then, pili po tayo ng stickers, yung drip effect po na sticker. Mas maganda po yung white. Search po natin drip. Then, pili po tayo. Then, adjust po natin. Yan, then, punta po kayo sa blend button, then screen. Adjust po natin ulit. Then, pili na po kayo ng mga designs na gusto nyong ilagay sa inyong picture. Hanap-hanap po tayo. Sorry for the noise. And then, ayan po, may napili na po ako. Adjust po natin kung anong gusto nating design. Yan po. Tapos i-erase po natin. Ayan, then check. Then, mag-add pa po tayo ng iba pang design. Hanap po tayo. Adjust lang po natin. And stickers, paulit-ulit lang po. Hanggang sa makuha na po natin yung gusto nating design. Then, erase po ulit.
Ayusin po natin ang pag-erase. Excuse me. Pili po tayo ng mga design. Like flower crown or hearts. Ang ingay-ingay po ng aso. Switch po tayo ng mga flower crown. Flower crown. Ano po tayo? Or heart crown. Tapos pili po tayo. Then adjust po natin. Ayan po. Then, punta agad tayo sa stickers. Then, straight. Search po tayo ulit kung anong gusto nating design. Like star. Then, adjust po natin yung opacity. Kayo na po bahala. Pwede nyo naman din pong kayahin tong ginawa ko sa aking inedit. I hope this video was helpful and please subscribe to my channel, like, share, and subscribe to my channel. At mag-comment na rin po kayo kung anong gusto nyong gagawin ko para sa next video. See you on my next video.